Ito talaga ang most requested, non-stop, paulit-ulit na request at gagawin na natin ngayon. Kasi every day I get messages about it. Lahat ng mga YouTube comments ni Chris, meron. It is reacting to Architect Oliver Austria's reaction to the Skypod. Nakita ko ng mga bits and pieces ng videos niya pero hindi ko napanood ng dire-diretso. And I know that he made 2 videos na. Thank you, Architect, for promoting us. Ganyan ba? Pero, let's check it out, guys. Okay, Oliver Austria. Skypod. Skypod? Skypod. Pinoy Architect reacts to Skypod. Nag-research ako ng onte para malaman ko kung sino sila Ma'am Chris Uy and Sir Slater Young. At doon ko na-discover na mas bagets pa ang aking mother kesa sa akin dahil siya, kilala niya si Slater Young. And ako, wala akong kamalay-malay, akala ko PBA player siya. Sabi niya, it's funny because yung mama niya, yung nag-introduce sa kanya kay Chris Uy at Slater Young. Yung mama ko rin na nagsabi, uy, may nag-post sa inyo. Tingnan nyo, nakakatawa, ang galing-galing. So, it's funny na yung mama natin mas mahilig pa sa YouTube. So medyo naglag yung utak ko noon at hindi nag-click na Pinoy Big Brother palang ibig sabihin ng PBB. After nun, chinismisan na ako ng mother ko ng kung ano-anong random facts tungkol kay Sir Slater and doon ko nalaman na isa pala siyang engineer. So papasok ako sa video na to na sobrang taas ng aking expectations. Shazels. So ano pang hinihintay natin? Suriin natin kung papasa ba sa mata ng isang arkitekto ang bahay ng taga-PBB. Welcome to the Skypod! Okay, so intro pa lang medyo marami na akong nakita. So kung titignan natin sa likod ni Ma'am Chris, makikita na natin yung structural framing ng bahay nila. So sa poste, usually sa Philippines, ang ginagamit natin is reinforced concrete. So reinforced dahil meron siyang bakal sa loob, yun yung nagre-reinforce ng concrete. So dito kung titignan natin ng malapitan, yung ginamit ni Sir Slater for structural members is for the columns gumamit siya ng I-beam or wide flange. Hindi ko sure kasi medyo malayo pero mukha siyang I-beam. And then for the beam is gumamit din siya ng I-beam. Konting tao lang ang naka-realize na I-beam yung ginamit namin dito sa bahay. Ito, negosyo ng dad ko. So, I-beam talaga yung forte nila. So, I wanted yung bahay namin na may taste of kung anong ginagawa ng tatay ko. So, marami kaming mga bagay dito sa bahay na medyo customized to our liking, including this column. So, I-beam siya na tinupi. And then welded back together. I don't know, I'm geeking out. Sige na, geek out. Pagbigyan niyo na ako. So, ang typical I-beam is, parang sinabi ni architect, is letter I. Pero ito is naka-tupi siya. So, ito is a typical I-beam. Pero ito, parang tinupi namin. And then welded back together. Para makuha lang yung angle ng bahay kasi hindi siya 90-degree angle. Malinis yung connection and may konting art na rin. Ang pinakamahirap na part sa I-beam is usually pag, kagaya na sinabi ni architect na reinforced concrete. Kadalasan pag reinforced concrete, pwede mong lagyan ng mga wiring sa loob, mga lines, mga electrical lines, plumbing lines, or whatever. Ang problem lang is, with I-beam, kailangan mong hanapan ng ibang way kasi hindi mo ma-embed yung mga wires. So, medyo madugo yung detailing na ginawa namin and a lot of retouch works. Balik tayo sa whiteboard. So, ang pangalan ng I-beam, Gusto ko yung may whiteboard dun siya. sa itsura niya pag sinection nyo siya. So, kunyari ito yung poste, tapos hinati natin pa ganon. So, nahati na yung poste. Tapos, ito, titignan nyo ng paganyan. So, ang tawag dito sa part na to ay ang kanyang section. So, ang section ng I-beam is mukha siyang letter I. Kaya I-beam ang tawag. So, paganyan. Tapos, ang tawag dito is ang kanyang flange. Dapat may ano din ako, love. Whiteboard. Nainggit ako sa whiteboard ni architect. Can you scratch paper? So, gaya tayo. Wait. Para ma-explain lang natin na mas maayos kung anong ginawa namin dito. Kasi hindi siya right angle. Nakaganyan yung I-beam. Tapos, hinati namin. Ganyan yung itsura ng I-beam. Natin. So it's a V-beam. Bibimbap.
So yun, ito yun, this one. Tapos yung nabanggit ko naman kanina na wide flange, nag-widen lang yung flange niya, kaya nga wide flange. So, napakadali tandaan, wide flange, wider flange. Yan. Mas wide lang yung flange niya kaysa sa I-beam. So, yun. Another random kaalaman na pwede nating ipasikat sa ating mga kaibigan. And probably, unfriend nila tayo kasi hindi naman nakakatuwa yung information na yun. Kagaya ng feeling niya, pag nag-explain ako dito, sobrang passionate ako sa mga ganitong bagay. Pero alam ko, konting tao lang ang nakakaintindi at interesado sa mga ganitong bagay. So, feeling ko talaga maging okay tayo na kainuman partner architect. Apparently, this is not very common in the Philippines and it's very hard to do. So, Stader's very proud of this wall. Yes. So, ang tawag dito sa wall na to is board form concrete. So, usually pag magbubuhas kayo ng pader, yero, or isang buong piraso ng plywood yung ginagamit nyo pang forma. Pero ang board form concrete, ang ginagamit nila is maraming board. So, kunyari ito yung buong pader, usually isang buong plywood lang ang gagamitin nyo para formahan to. Pero kung medyo marami kayong pera, ang gagamitin nyo is maliliit na boards. Na parang Medyo marami kayong yung mga boards. Tapos pag inalis nyo yung forma dyan, magkakaroon siya ng pattern na to. So hindi lang basta-basta kung ano-anong boards ang pwede nyong gamitin na to. Kailangan yung boards is may haspe ng wood or parang may wood grain texture. Para pag tinanggal nyo yung boards, maiwan yung wood grain texture niya dun sa cement. So, okay, wala lang madudes. Na-excite lang ako sa board form concrete. This is like Okay, so medyo excited siya sa board form concrete. Excited din yung architect namin nung sinabi ko sa kanya gusto ko board form concrete. Not a lot of people know about board form concrete in the Philippines kasi mahirap siya gawin at usually mahal siya. Pero kagaya ng sinasabi ni architect, may big brain moment tayo dyan. So sa amin, kagaya ng in-explain ni architect, mahal siya supposedly kasi kailangan mo ng imported na wood. Usually tinatawag nila na Doug fir. Doug F-I-R na type of wood. And then, sinasandblast pa siya para lumabas yung grain niya. And then, gagamitin siya as formworks for the wall. Pero sa amin, ginawa natin ng shortcut. Bumili lang kami ng mga cement board na may wood grain na. Tapos nilagyan natin ng releasing compound para hindi siya didikit sa concrete. And then yun na yung ginamit natin as formworks. So, I would say, ang laki ng savings namin dun, pero mahirap pa rin siya gagawin kasi ang daming mga aspects, ibang aspects na kailangan i-consider. Sa civil engineering side naman to. For example, dapat high slump yung concrete mo. Meaning, dapat nagfo-flow ng maayos yung concrete. If not, you get honeycombs, number one. Number two, hindi mo pwedeng ihulog lang sa mataas na form yung concrete. May mga limits yan na nasa standard sa libro para to make sure that the cement doesn't separate from the gravel and the sand and the water, etc., etc. Anyway, I'm geeking out, but what I'm trying to say is hindi siya madali at sobrang madugo siyang gawin. Block. This is amazing actually because our house is being built using light block. Okay guys, I'm gonna be honest. First time ko na namang makita ng taong gumagamit ng light block sa Pilipinas. So basically, ang light block is para lang siyang hollow blocks. Pero mas magaan lang siya ng onti sa hollow blocks. Kaya nga yung pangalan niya, light block. And also, fun fact, ang Tagalog ng light block is maputi na maitim. Ang bobo ng Alright, this is the main door. Architect, yung light block ay negosyo ko, architect. Link down below. Visit our website, www.lightblock.ph. So, itong ginamit namin dito is the older version of light block. Pero essentially, it's the same. Yung nabago lang is the shape. We improved upon it. Pero ang pinakamagandang aspect na binigay niya sa SkyPod is that number one, it's cooler, insulated siya. Magaan siya, meaning sa earthquake, it's safer. It's about 50% lighter than normal hollow block. And lastly, mas mabilis siya, which helped us complete this house faster. So, ang SkyPod was finished in just 10 months. Kadalasan ng mga bahay ay natatapos in 2 to 3 years. Door. We don't have a door yet, but this is where it's gonna be. This will be the living. Ano tong nakikita ko? Isa na namang board formed concrete wall. Magulay. That's also another wall that he's very proud of. It's like the other one. It's the same thing. What is it called? Board formed wall. Board formed wall. Board formed
concrete. This is our bathroom, like our powder room. The tiles are still gonna go all the way there. If you open the windows up, you don't quite know where the house is gonna end. Yes. And Something even like that that. wall, we extended it towards the outdoor, even if we didn't need that wall. It's just to give the illusion of bigger space. As if you're still inside even though you're outside, and you're still outside even though you're inside. O, pause lang natin dyan mga dudes. So, ang napansin ko kay Sir Slater is very well-versed siya sa design language and sa architectural design. And actually, kung hindi sinabi ng mother ko sa akin na engineer siya, iisipin ko isa siyang architect by the way he talks and explains yung mga wall na parang continuously sa labas para seamless yung transition from the indoor to outdoor. Yung tipong naglalakad ka lang sa sala mo tapos di mo namamalayan, naligaw ka na, nandun ka na pala sa garden ng... So, sobrang gusto ko maging architect. I actually, after finishing civil engineering, nag-try akong mag-enroll ng architecture. Pero ang problema is it's another 5 years. So ang unfair kasi if nag-start ako mag-architect and then proceeded to being an engineer, parang 2 or 3 years lang. Pero kung nauna ka mag-engineer and then you want to be an architect, 5 years yung dagdag. So I decided wag na. Pero I've always been a fan of architects and architecture. So lahat ng mga ganito, palagi kong pinag-aaralan, palagi kong nire-research. So na-apply ko naman din sa trabaho ko. Garden ng kapitbahay mo, usually architects ang ganun mag-describe. Pero si Sir Slater, napakagaling niya mag-explain ng concept and napabilib ako and medyo na-intimidate ako like, wow dude, wag mo akong susuntukin, di ko alam bakit ganung klaseng vibe yung nafe-feel ko. And guys, this is my kitchen. I'm so excited for it. We're actually having everything custom made. Oh, so kung titingnan natin yung kitchen nila, meron sila yung tinatawag kong nipple height window. So hindi yun yung technical term para sa window na to. Nipple height. Yun lang yung gagamitin nating tawag dito sa window para mas madaling tan. It's fun watching how it was made. It's good that you vlogged about this, love. Shoutout pala kay Chris na behind the camera. Palaging behind the camera. Live. Pero it's good that you do these vlogs kasi parang nare-recall natin yung mga pinagdaanan natin. I remember I didn't sleep well at night sometimes building this house. Ang daming mga details na kailangan pag-isipan and stuff like that. It's good. Parang throwback. So vice versa. Every time you go out of your room, you see everyone. So it gives it a better flow. Makes everyone closer. I like this guy, man. So feeling ko si Sir Slater is isang matatakotin na tao. Katulad ko, ng Totoo damay. yan, totoo yan. Anyways, yung layout ng kanilang bahay ang tinatawag dyan is open plan. Yung tipong kahit saan ka man sa bahay is kita mo lahat ng parte. The essence of making a house look classy is to make sure the corners are sharp and straight. Just that alone will make your house infinitely more refined. Yes, tama ka dyan, Sir Slater. Tulad nga ng lagi kong sinasabi sa mga construction workers ko, patalasin nyo yung kanto na yan. Gusto ko, sobrang talas na pag may langaw na nagkamaling tumama dyan, mahati yung langaw sa gitna. Ganon katalas dapat yung edge ng pader nyo. Anyway, tama si Sir Slater doon. Yung craftsmanship ng corner ng bahay, isa yan sa mga pinakamahirap na ma-achieve. And ang makaka-achieve lang yan is yung mga mason na sobrang skilled na. And yung mga mason na yun is usually sobrang mahal ng sweldo nila. So yun yung reason bakit ang straight and sharp corners is considered elegant and luxurious. Dahil mahal ang ibabayad mo sa mason. Lahat ng mga architects and engineers that know about building houses, ito ang pinakamalaking pet peeve. Kung napansin nyo pa minsan, pumapasok tayo ng isang room and parang, medyo cheap yung room. Pero kahit wala siyang laman, parang nafe-feel mo na, uy, medyo cheap. Or pag pumasok ka ng isang room na, wow, parang ang elegant. Pero it's the same room, but just the walls. If the walls are straight and the corners are nice, sobrang laki ng impression. Pero hindi kailangan mahal na mason, architect. Well, sa part namin, hindi kami nag-hire ng mahal na mason. Bumili lang kami ng corner beads na PVC. So, ito yung ginamit namin sa mga corners para magiging sharp. And if you look closely, ito yung na-achieve namin dito sa Skypod. Sobrang straight niya and sharp and sobrang wala siyang wave, di ba? So dito, may in-embed tayo na corner beads dito. Pati na rin yung sa natawag nilang kilikili. So even mga ganito, very straight siya. So nagbibigay siya ng illusion na very good craftsmanship yung ginawa natin.
So, yan. Pero, even if you hire good masons, kailangan pa rin i-supervise and i-double check yung quality control. All the corners here and all straight. You don't see waves on the walls because it has to be very, very straight. Okay. Because it gives it the cheap feel. Oh, There's no man. waves. Right. Oh man, I really like this guy, my dudes. I'm pretty sure na pag in-invite nila ako sa bahay nila, although super labo mangyari yon, is ang pag-uusapan lang namin ni Sir Slater is kung gaano kadiretso yung pader, tapos sisipat-sipatin lang namin sa side yung pader, tapos yun ang pag-uusapan namin for 5 hours. Sir Slater, itong walls mo na to, perfection. Feeling ko mas matangkad siya sa akin ng parang 2 feet eh. Kaya nakatingala ako. Sige, hanapan natin ng paraan na nakapunta ka dito sa Skypad. Baka pa after na lang this whole pandemic thing. Pero yeah, totoo yun na yung mga wavy lines, paminsan iniilawan namin from the side para makita kung wavy pa rin ba siya or hindi na, kung kailangan pa bang i-retouch. Pero itong mga bagay-bagay na mga engineer lang at architect ang nakaka-relate. Kung si Chris parang nag-space out na siya. Pag nag-uusap kami sa site when it comes to these things, na alala ko, si Chris ay biglang nawawala. Naghahanap ng ibang bagay to entertain herself. It's all the shadow gap. Not everyone uses this. Ayun, nakikita natin dito yung PVC na sinasabi natin. So ito for the shadow gap, pero yung kanina is for the corners. The PVC lang, this is paintable. And we use this so that when you put your door jamb, there's a gap between the wall and the door jamb to give it like a cleaner look. Damn. Usually sa hotels ko lang nakikita ang shadow gap. So isa pang purpose ng shadow gap is para pag tinignan mo yung door jamb, very emphasized at kitang-kita mo yung difference between the door jamb and yung pader. So ang purpose nyo is gawing mas kapansin-pansin yung hamba ng pintuan just in case yung door jamb nyo and yung wall nyo is the same color. Also dahil nga may palubog siya, pag tinamaan siya ng ilaw, magkakaroon ng shadow doon, kaya magkakaroon ng black outline yung door jamb nyo. Kaya shadow gap yung tawag. And then another advantage nito is anti-langgam yan. So it's common knowledge na ang mga langgam ay takot sa dark. So hindi nila kahit tumawid sa shadow gap na yan, hindi sila makapasok sa kwarto mo. Tama na, except for, hindi ko alam, joke ba yun, architect? So, I think joke yun. Pero pakita ko sa inyo yung final result ng shadow gaps. Hindi lang sa door jamb natin nilalagay yung shadow gap, pati na rin sa mga ceilings and below the walls, the bottom of the walls. So, for the doors, ito yung makikita natin na shadow gap. Ito. So, para siyang may shadow, di ba? Nag-emphasize, kagaya ng sinasabi ni architect, ng door jamb. Hindi siya biglaang wall, door agad. May konting gap siya na yung parang detail lang. It's the details that matter, guys. And kung makita nyo dito sa baba, sorry for yung mga electronics namin, meron din tayong shadow gap. So makikita natin from here. But if you look at it from afar, parang konting may design na nagfo-float ng konti yung wall. And lastly, sa mga ceiling din natin, may mga shadow gap din. Yan, may gap tayo, di ba? Hindi siya diretso. So nag-create siya ng illusion na parang nagfo-float yung ceiling or may konting detail lang ang nadagdag sa bahay. Parang mas may attention to detail. Okay, guys, thank you. Ay, bakit guys? Anyway, thank you so much, architect, na nirate nyo na yung bahay namin na 13 out of 10 nakaka-touch coming from an architect. I was nervous na baka hindi mo magustuhan yung bahay namin at sobra naming pinaghirapan. Buti na lang nagustuhan mo. When all this is over, when all this pandemic is over, you can come visit us. Pwede tayo mag-usap about the straightness of the walls and geek out, nerd out on all the architectural details. Siyempre na magandang panoorin yon, magandang collab yun. Oy, naghahanap na ng collab, YouTuber, big brain. If you want to see me react to Oliver Austria's Part 2 reaction of the Skypad, ang daming react. Please comment down below, and if you like this video, hit like and subscribe and ring the notification bell, and I'll see you in the next one. Ciao!